galing sa baba. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nabigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nabigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Kung binibini ko, ikaw ang nais ko, na makapiling sa buong buhay ko. Laman ng panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam bakit ako ay nabibihanin. Sa tuwing ikaw ay napapadaan, mga mata ko ay kumikislang agad. Korting-korte na katawan mo at mga ngiti mong matamis na maaysa ko na. Sana'y mapansin at ako'y dinggin, mga damdamin ko'y nais maparating. Ako'y nadali ng mga ngiti mo at wala anghel na mukha sa'yo'y naangit na. O Maria Clara ko, sa hihibang na to, ikaw ang kahulugan na salitang buhay ko. Ang tanging hiling, Diyos iyong dinggin. Ang babaeng marikit ay mapasakin. Lahat hahamakin, makuha lang ang akin. Kahit ang init, marami pa rin nag-hiking din. Ikaw ang pinipili sa simula't huli ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nabigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nabigay ng Wala pa akong selfie dito, dito sa nilalakaran natin. ang iyong mukha Dito. O, dyan o. Sa may... pagkatito'y kakaiba. Oh, marami pa naman kang iba, ngunit ikaw lang talaga ang nag-iisa. Di ka man ginto pero ikaw ay mamahalin. Pagbigyan mo lang ako nang ika'y mapasakin. Marabang nahulog ako sa mataas na bangin. Di ko na Ready na ba? malayan dahil sa iyong mga tingin. Katawan, nakakatulala. Islap ang iyong matay, tanawing napakaganda. Di matatawanan, Naka-live ba? magdamagan. O matutitigan, di ko to pagsasawaan. Sinubuhat mo ang ating pakiramdam. Sige, kahit na. Ito ikaw ang nagpagaan. Tayo ay Nagpapapicture ako, guys. kaya mo tahan, ngunit walang umawat. Kaya't nagkatuluyan. Aking binibini, ikaw ang pinipili. Sa simula't huli, huli ng aking Ano, okay ba? o aking binibini, ikaw ang pinipili. Sa simula't huli ng aking pag-ibig. Sabi mo, okay, ulitin mo lang. Hanggang doon. Oo, marami pa naman doon. Doon na lang naman ito ang maganda. Yan doon sa kabila. Doon na lang naman sa kabila. Ang maganda doon. Oo. Mahaba pa ito, guys. Nalakarin. Ayan, okay. Oo. Wow! Ikaw, ayaw mong mag-picture? Vlog-vlog lang, gano'n. Ano lang, nilalive ko lang para mag-save dyan sa ano ko. Ma-save ko siya mamaya para i-ano ko sa YouTube. Kasi maano yung memory card ko na full siya. Oo. Hindi pa kasi ako nakabili ng ano eh. Yung Ayan guys, oh. Ito yung view namin. Umakyat kami sa bundok. Pagkahaba-haba, pagkataas-taas. Ito yung mga makikita.
Marami naman dun sa probinsya, sa mga Pinusta sa manok na pula. Mukhang tatama yan. Simula ang sampukan. Manok na pula. Biglang tinamaan. Nagdiwang-diwang. Sa isang tulak lang ako'y kinabahan. Hindi nakatayo. Patay na puluhan. Ang tirang hulog sa Palawan. Tinalo ko sa sabungan. Basta ng Bizares, idol. mainit. Oliverio, the best. Madilim. Ako'y nagsisi, ubos ang mani, darling, I'm sorry. Ako'y hinulak ng tatlong lalaki doon banda sa may palengke. Pero ang misis ko, kinaro ko, kinarati ako, pasag-pasag ang mukha ko. Ang galing ko ay magaling pala, siya sa komando. Lahat ng sipa niya ay sinabula ko. Nabirin pala siyang champion sa Aikido. Sa sobrang galit ng misis ko, bali-bali mga buto ko. Northern Summer Mix DJs. Oliverio, the best. Ito daw nakakatakot kasi ano siya, pababa na ano, na mabato. Kaya maraming nag-back out. Maraming nag-back out, guys. Pero may hawakan ka naman na lubid. Ito oh. Ito oh. Yan. Bakit binitawan ko yung Oo. Tapos maraming nag-back out kasi nga, yan oh. Pababa siya na mabato siya. Pag hindi ka sanay, matatakot ka talaga. Pero kahit papano, laking probinsya naman ito, kakayanin. Laking probinsya na hindi naman masyadong nag-aano sa bundok, pero try na.
Hoy, DJ, pag-sure diha. Mag-live nga muna ako sa bye muna dito sa video. Pag 5, pag 6.